Samantala, Dike sa San Vicente, Calasiao nagdulot ng pagtaas ng baha. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nasirang humigit kumulang 15 metrong bahagi ng Gibeon Revetment sa Marusay River sa bahagi ng San Vicente, Calasiao kahapon matapos ang malakas na agos ng tubig dulot ng magkasunod na bagyong Sinando at Opong. Dahil dito, binaha ang ilang kalsada at kabayan sa San Vicente, Banawang at iba pang kalapit na barangay sa Dagupan City. Ayon naman sa DPWH, itinayo taong 2015 ang naturang dike at posibleng humina na kaya hindi nakayanan ng bugso ng tubig. Target namang palitan ito ng konkretong revetment bilang pangmatagalang solusyon laban sa pagbaha. Samantala, nakaantabay naman ng lokal na pamahalaan ng Calasiao at MDRMO para sa agarang aksyon at posibleng rescue operations. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.